Hi guys! Welcome sa Pinoy Programming. At nandito ulit ako para sa pang 2.5 episode natin kung saan tuturo ko sa inyo kung paano mag-program sa cellphone. Since alam naman natin na hindi lahat ng tao may computer or laptop, lalong-lalo na yung mga first year students na computer science, information technology, lalong-lalo na sa mga ICT. Siyempre wala pa silang mga computer, so tuturo ko sa inyo kung paano mag-program sa Android. Ang kailangan mo lang ay isang smartphone, internet connection. Maganda kung may keyboard, pero kung wala, okay lang din. Ang natin gagawin ay search sa may Google Play Store ang Java ay N-IDE. Ayan, lumabas na siya. Saka ito install. Ayan, tayin lang natin siya matapos. Kung makikita nyo dito sa Play Store, marami silang mga compiler ng iba't ibang programming language. Kaya hindi lang naman sa computer pwede mag-program, pwede rin kayo mag-program sa Android. Depende sa language nyo. Karamihan dyan, Java, C++, C. Meron din sa web. Kung marunong kayo mag-web, HTML, CSS, Python. Meron din mga programming challenges. Ayan. Dahil medyo mabagal yung internet ko, niskip ko na dun sa may part na tapos na yung install. Ay na, installing na. Ayan, tapos na siya. So, i-open na natin tong Java N-IDE. Para makapag-access ng photos at iba pang media yung N-IDE, allow nyo lang yung permission. Kasi kailangan niyang gamitin yung files nyo eh. Kailangan din ng permission para magamit nyo yan. Ayan. Nagtatanong siya para sa project name. Lagyan lang kayo ng kahit na gusto niya. Pero para sa una nating project, lagay natin first project. Ito, kahit ano na yan, kahit com.java. Ito naman yung main class. Yan na lang ang pangalan natin, my main. Ay, nag-aral. Bawal lang space, so tanggalin natin ang space. Kung makikita nyo dyan, hindi Java application binild niya, Android application. Kasi itong app na to ay para sa Android. So para makagawa tayo ng Java application, create lang tayo ng new Java console project. Ayan, saka natin lagay yung my first Java app. Yung mga pangalan na yan, kayo nang bahalang pumili niyan, pero yung akin, pinili kong ganyan yung i-name sa mga files. So ayan, pasok na tayo. Press OK lang. Ito na yung Java. So, click lang natin itong my main Java. Ayan, nakita nyo yung code. Para matesting natin kung gumagana lang, gagamit lang ako ng keyboard. Mas madali kasi mag-program pagka may keyboard.
Makikita nyo naman gumagana siya. So, try pa natin ng ibang background. Try natin ng program. Tapos natin ito. Ayan. Kung mapapansin nyo, meron akong gamit na keyboard. Pero okay lang din kahit di kayo mag-keyboard kasi pwede naman kayong mag-type dito sa may cellphone nyo. Try natin. Yun nga lang, ang problema medyo mahirap kasi marami kang kailangan i-type tapos dalawang daliri lang yung nagagamit mo kasi sa cellphone ka lang nagtatype. Ayan. Magkadikit. Pero kung meron kayong keyboard, kailangan yung Android nyo OTG support. Kasi eto, papakita ko sa inyo yung keyboard ko. Ito siya. Magana yan. Tapos, nakagamit ako ng OTG. Connectin sa cellphone ko. Yan. So, balik tayo dun sa may app. Itong Java N-IDE, kailangan lang yan ng internet once para ma-download tong app. Pero after nang ma-download mo na yung application, okay lang kahit wala ka ng internet. Kasi ang kailangan lang naman itong application mismo. Kahit mag-compile ka na mag-compile dyan nang wala ka ng internet, nagana pa rin yan. Sa susunod na video natin, tuturo ko naman na sa inyo kung paano mag-program. Pero sa una, basic lang muna. Tuturo ko sa inyo kung ano yung mga keywords, mga data types. Katulad nyan, itong public, class, itong my main, public static void, tas kung ano yung mga system.out na yan, tuturo ko sa inyo. Kaya nga pala, yung compile button nandito sa may taas, etong parang play button, ayan, yun yung gagamitin para mag-run. Kita-kita na lang tayo sa susunod na episode.